So yun guys, napahinto kami dito sa may daan. Balik bumili kami ng bakery bread kasi gutom yung baby ko. Nandun sila oh. Biglang ginutom. Ayan. Nagutom ka? Tingin. Nakita mo sa kanila. Oh. Ayan, punta na kami guys. May pulis doon sa labas. May pulis doon sa labas. Tama. Ginutom ka? Apa? Halika. Kakain ako guys. Wala nang pulis. Wala na pulis. Hindi pa kasi kami nagumagaan guys.